Hinayaan niya na makasama nila si Lucas sa iisang bahay para unti-unti sanang mapalapit sa anak nila. Hindi ko nahahayaan na maagaw ka ulit. Bulong niya sa sarili. Hindi lang para sa akin, kundi para sa anak natin. Lalaban ako, Lucas. Buo ang loob na saad ni Ashley sa sarili. At sa gabing yon, ipinangako ni Ashley na hindi na siya tatakbo. Sa wakas, handa na siyang ipaglaban ang lalaking minsan niyang kinatakutan. Ngunit ngayon ay gusto na niyang mahalin muli. Kinabukasan, maaga pa lang ay bumangon na si Ashley. Sa unang pagkakataon, matapos ang matagal na panahon, tumingin siya sa salamin at nakita ang isang babaeng hindi natakot. Hindi na siya ang tauhan ni Lucas o ang babaeng inapi ng tadhana. Siya na ngayon si Ashley, ang ina ni Liam, at ang babaeng handang ipaglaban ng taong minamahal niya. Pagpasok ni Ashley sa opisina ni Lucas sa kumpanya, lahat ng mata ay napatingin sa kanya. Suot niya ang simpleng puting blouse at itim na pencil skirt. Pero may dala itong kakaibang lakas at kumpiyansa, lalo na nang mag-cross ang tingin nila ni Cindy. Wow! Sabi ni Cindy habang nakapamaywang. Ang kasambahay, napadpad sa opisina ng may-ari. Anong sadya mo rito? Ngumiti si Ashley ngunit matalim ang tingin. Wala akong sadya. Nandito ko bilang ina ng anak ni Lucas at bilang babae na minamahal ng boss mo. Natahimik ang buong opisina. Lumabas si Lucas mula sa loob ng opisina niya, gulat at medyo kinakabahan. Ashley. Lumapit si Ashley sa kanya, taas noo. Pagod na akong lumayo, Lucas. Pagod na akong matakot. Kung totoo pa ring mahal mo ko, gusto kong marinig yon hindi sa lihim, kundi sa harap ng lahat. Saglit na katahimikan. Nakatingin si Cindy, pilit na pinipigilan ang galit. Lucas, don't tell me, pinapaniwalaan mo pa rin siya? Tumitig si Lucas sa kanya, malamig at mariin. Cindy, tama na. Mula noon, si Ashley lang ang babaeng minahal ko. At kung kailangan kong sabihin yon sa harap ng lahat, gagawin ko. Humakbang ang binata palapit kay Ashley at marahang hinawakan ang kamay nito. Mahal kita, Ashley. Hindi dahil sa nakaraan, kundi dahil sa kung sino ka ngayon. Ang babaeng pinatunayan sa akin na may puso pa rin akong marunong magmahal. Kayo ng anak natin ang mahalaga sa akin. At pangako ko sa iyo na ikaw lamang ang babaeng mamahalin ko. Buong puso na saad ng binata. Nagsimula ang mabagal na palakpakan mula sa ilang empleyado. Si Cindy halatang hindi makapaniwala. Bago ito tuluyang umalis, bit-bit ang pride at sakit ng pagkatalo. Pagbalik nila sa bahay, tahimik lang sina Ashley at Lucas habang pinagmamasdan si Liam na masayang naglalaro. Hindi ko akalaing gagawin mo yun. Sabi ni Ashley halos pabulong. Ngumiti si Lucas. Hindi ko rin nakalaing kakayanin kong sabihin yon sa harap ng lahat. Pero tama ka, panahon na para lumaban tayo. Hinawakan ni Ashley ang kamay ni Lucas. Hindi ko alam kung saan tayo dadalhin ang laban na to. Pero isa lang ang sigurado ko. Hindi na ako aalis. Hindi na ako matatakot dahil mahal din kita, Lucas. Lumapit si Lucas at marahang hinalikan ang noo niya. At hindi ko na rin hahayaang mawala ka ulit, kayo ng anak natin. Makalipas ang ilang araw matapos ang pangyayaring yon sa opisina, tila unti-unti nang bumabalik ang lahat sa normal. Wala na si Cindy at mas naging tahimik ang paligid ni na Lucas at Ashley. Ngunit kasabay ng katahimikan, naroon ang mga matang nakamasid, mga bulungang hindi pa rin tuluyang humuhupa. Ashley, ayos ka lang ba sa lahat ng nangyayari? Tanong ni Lucas isang gabi habang magkasamang nag-aayos ng hapag. Ngumiti siya. Sanay na ako sa tingin ng mga tao. Ang mahalaga, alam ko kung sino ako sa buhay mo ngayon. Lumapit si Lucas at marahang niyakap siya mula sa likod.
Hindi na ako magpapadala sa sinasabi ng iba. Ang mahalaga, kasama ko kayo ni Liam. Kayo ang tahanan ko. Ngunit bago pa man tuluyang maging payapa ang lahat, muling sumubok ang tadhana. Dumating ang isang liham sa opisina ni Lucas. Isang reklamo mula sa dating kasosyo niyang gustong bawiin ang kalahati ng kumpanya. At kasama sa dokumento, isang larawan ni Lucas na tila nakikipagtagpo kay Cindy. Pag-uwi niya, nakita niya si Ashley sa veranda, hawak ang litrato. Tahimik ngunit masama ang loob. Lucas, mahina niyang sabi. Bakit kailangan mo pang makapagkita sa kanya? Napahinga ng malalim si Lucas. Hindi to tulad ng iniisip mo, Ashley. Lumapit siya para magbanta. Sinabi niyang sisirain niya ang kumpanya kung hindi ko siya kakausapin. Pero bakit hindi mo sinabi sa akin? Akala ko ba wala na tayong lihiman? Tama ka, nagkamali ako. Natakot lang ako na baka isipin mong may iba pa akong nararamdaman para sa kanya. Tahimik si Ashley. Ilang sandali siyang hindi kumikibo. Hanggang sa tuluyan siyang lumapit at tumingin sa mga mata ni Lucas. Hindi ako ang dating Ashley, Lucas. Hindi na ako tatakbo kapag nasaktan. Pero gusto ko lang malaman ng totoo. Mahal mo ba talaga ako? Lumuhod si Lucas sa harap niya. Hawak ang kamay ng dalaga. Ashley, ikaw lang. Wala nang iba. I lost you once. And I'll never risk losing you again. Hindi ako magpapatalo sa mga gustong sirain tayo. Napatigil si Ashley. Napaluha at sa wakas ay niyakap ito ng mahigpit. Ayoko nang mawala ka, Lucas. Ngayon, alam kong kaya na nating harapin kahit anong unos. Kasi hindi na tayo magkalaban, magkasangga na tayo. At sa ilalim ng buwan, muling nagtagpo ang kanilang mga labi. Hindi na ito halik ng pagkalito o galit, kundi halik ng pagtanggap at paninindigan. Sa gabing yun, muling ipinadama ni Lucas ang pagmamahal niya sa dalaga. Hindi bilang pag-aari, kundi bilang babaeng minahal niya ng totoo. Sa wakas, totoo na ang kami. Ngunit hindi pa tapos ang laban, sapagkat sa likod ng katahimikan, may bagong panganib na paparating. Isang linggo matapos muling magkabati sina Lucas at Ashley, napansin ng dalaga na tila may kakaibang ikinikilo si Lucas. Madalas itong may kausap sa telepono, laging aligaga. Ngunit tuwing tatanungin niya, iisa lang ang sagot ng binata. May asikasuhin lang ako, mahal. May tinatago ka na naman sa akin, Lucas? Nakangiting tanong ni Ashley isang umaga habang nag-aalmusal. Ngumiti ito, hinalikan siya sa noo. Basta, magbihis ka mamayang hapon. Isama mo si Liam, may pupuntahan tayo. Hindi na siya nag-usisa pa. Ngunit hindi rin niya maikailang kaba at kilig na nararamdaman niya. Hapon na nang sunduin sila ni Lucas. Nakapiring pa ang mga mata ni Ashley habang sakay ng kotse. Lucas, saan mo ba ako dadalhin? Natatawang tanong niya. Shh, surprise. Sagot nito habang marahang hinahawakan ang kamay niya. Makalipas ang ilang minuto, naramdaman ni Ashley ang malamig na simoy ng hangin at ang amoy ng alat ng dagat. Dahan-dahan niyang tinanggal ang piring at agad siyang napatulala. Sa harap niya, sa tabing dagat ay may mga ilaw na hugis puso, mga bulaklak na putit rosas, at isang hapag na puno ng kandila. Sa gitna ng buhanginan, nakatayo si Liam, suot ang maliit na tuksido, habang hawak ang isang placard na may nakasulat, Marry my daddy. Napaluha kaagad si Ashley. Liam, bulong niya. Sabay tingin kay Lucas na nakangiti habang dahan-dahang lumalapit. Ngunit hindi pa ron natapos ang sorpresa. Mula sa kabilang dulo ng dalampasigan, lumabas ang isang lalaking matanda. May bitbit na baston at mga luha sa mata. Ashley. Mahina ngunit emosyonal na sambit ng kanyang ama. Papa? Halos mapahikdi siya habang nagmamadaling lumapit.
Pa, bakit ka nandito? Pinatawad na ako ni Lucas. Sagot ng ama niya, nanginginig ang tinig. Gusto kong humingi ng tawad sa iyo, anak, sa lahat ng kasalanang ginawa ko. Ipinagpalit kita noon sa sugal, pero araw-araw kong pinagsisihan yon. Niyakap ni Ashley ang ama ng mahigpit. Matagal na kitang pinatawad, Papa. Habang si Lucas ay lumapit, bitbit ang isang maliit na kahon. Sa likod nila, lumitaw din ang mga magulang ni Lucas. Parehong nakangiti at emosyonal. Ashley, panimula ni Lucas. Lumuhod sa buhangin habang nakatingin sa kanya. Hindi ako perpektong lalaki, pero sigurado ako sa'yo. Ikaw ang babaeng binago ang puso kong dating bato. Ikaw ang tahanan ko, ang ina ng anak ko, at ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Binuksan niya ang kahon. Nagniningning ang singsing sa ilalim ng mga ilaw. Will you marry me, Ashley? Humagulhol si Ashley sa tuwa. Napatingin sa anak nilang si Liam na nakangiti ng labis. Yes, Lucas. 1,000 times yes. Napakasaya naman ni Lucas na isinuot ang singsing sa daliri ng dalaga at buong puso niya itong hinalikan sa labi na tinugo naman ni Ashley. Hiyawan at palakpakan ang sumabay sa hampas ng alon. Sa gitna ng liwanag ng buwan at halakhakan ng mga mahal sa buhay, tuluyang nakamit ni na Lucas at Ashley ang pag-ibig na minsan ay pinaglaruan ng tadhana. Ngunit sa huli, sila pa rin ang itinadhana sa isa't isa. Mainit ang sikat ng araw ngunit malamig ang simoy ng hangin sa tabing dagat ng Batangas. Ang bawat hampas ng alon ay tila musika sa puso ni Ashley. Habang nakatingin siya sa malawak na bughaw na karagatan, hindi pa rin siya makapaniwala. Matapos ang lahat ng luha, sakit at pagsubok, narito siya ngayon, nakasuot ng puting damit, pangkasal, at ilang sandali na lang ay magiging asawa na niya si Lucas. Ang lalaking minsang pinangako niyang hindi na babalikan, ngunit siya ring minahal ng buong puso. Sa gilid ng buhangin ay may mga bulaklak na puti at rosas na nakahanay, habang ang altar ay nakatayo sa tapat ng dagat. Tinatamaan ng gininto ang liwanag ng hapon. Sa paligid ay naroon ang mga piling kaibigan, pamilya, at syempre, ang anak nilang si Liam, suot ang maliit na tuksido. Abala sa pagpupunas ng pawis sa noo si Lucas habang nakangiti. Papa, kinakabahan ka po ba? Inosenteng tanong ng bata. Ngumiti si Lucas. Hinaplos ang ulo ng anak. Oo anak, pero masaya ako kasi ngayon makukumpleto na tayo. Habang nagsisimula ng tumugtog ang malambing na tugtugin ng gitara, sabay-sabay na napalingon ng mga tao sa daan ng bulaklak. Doon dahan-dahang naglakad si Ashley. Nakangiti habang tumutulo ang luha ng kaligayahan. Ang kanyang ama na noon ay hindi niya napatawad ang naghatid sa kanya sa altar. Ashley. Mahina ngunit puno ng pagsisisi ang tinig ng kanyang ama. Patawarin mo ko anak. Noon, pinili kong hadlangan ang pagmamahalan nyo. Pero ngayon, gusto kong ako mismo ang maghatid sa'yo sa lalaking to, sa tunay na nagmamahal sa'yo. Masaya ako para sa'yo anak. Tumango si Ashley. Nangingilid ang luha. Salamat pa. Ngayon ko lang naramdaman na buo ulit ako. Pagdating sa altar, sinalubong siya ni Lucas ng ngiting puno ng pag-ibig. Hawak ang kamay ni Ashley, marahan siyang bumulong. Sa wakas Ashley, wala nang lihim, wala nang luha. Simula ngayon, puro pagmamahal na lang. Tahimik ang lahat habang nagsisimula ang seremonya. Habang binabasa ng pari ang mga pangako ng pag-ibig, nagkatinginan lang sina Lucas at Ashley. Para bang sila lang ang tao sa mundo. Lucas, nangangako ka bang mamahalin, iingatan at igagalang si Ashley sa hirap at ginhawa, sa sakit man o kalusugan, habang kayo ay nabubuhay?
Tanong ng pare. Ngumiti si Lucas at mahigpit na hinawakan ang kamay ni Ashley. Opo, Father. Pangako kong mamahalin siya hindi lang sa mga sandaling madali, kundi lalo na kapag mahirap. Kasi siya ang dahilan kung bakit ako lumalaban, kung bakit ako nagbago. Siya ang tahanan ko. Pagkatapos ay si Ashley naman. Ashley, nangangako ka bang mamahalin si Lucas sa lahat ng panahon? Ngumiti siya habang tumutulo ang luha. Opo, Father. Kasi si Lucas ang lalaking nagturo sa akin kung ano ang ibig sabihin ng tunay na pag-ibig. Hindi perpekto pero totoo. Hindi madali pero totoo. At yun ang pinili ko. Pagkatapos ng I do, sabay-sabay na pumalakpak ang mga bisita. Umalingaw-ngaw sa paligid ang hiyawan at palakpakan. Habang pinipilit ni Liam na itapon ang mga bulaklak, sumigaw siya. Yay! May mama at papa na ako! At doon tuluyang naglapat ang labi ni na Lucas at Ashley. Isang halik na puno ng pagmamahal. Matapos ang seremonya, nagkaroon ng maliit na handaan sa tabing dagat. Ang buwan ay sumilip sa kalangitan at ang alon ay tila sumasabay sa sayawan ng mga bisita. Lumapit si Cindy, ang babaeng minsang muntik nang sumira sa kanila at humingi ng tawad. Ashley, Lucas, pasensya na sa lahat. Nabulag ako sa inggit. Pero ngayon, masaya akong nakikita kayong buo. Ngumiti si Ashley at niyakap siya. Ang pag-ibig, Cindy, hindi kailanman pwedeng nakawin, kusay ang ibinibigay. Lumapit si Lucas sa kanyang asawa at niyakap ito mula sa likod. Alam mo ba, Ashley, matagal ko nang pinangarap to. Ang makitang nakangiti ka nang walang sakit sa puso. Ngumiti si Ashley at sumandal sa dibdib ng asawa. At matagal ko ring pinangarap na maramdaman to, yung kapayapaang kasama ka. Habang tumutugtog ang mabagal na musika, sumayaw silang mag-asawa sa ilalim ng mga bituin. Si Leah may masayang nakatulog sa kanyang lola, habang ang mga magulang ni Lucas ay nakatingin sa kanila. May ngiting puno ng pagmamalaki. Sa bawat sayaw ng hangin at hampas ng alon, tila sinasabi ng kalikasan. Ito ang wakas ng lahat ng sakit at simula ng walang hanggang pagmamahal. Ilang taon pa ang lumipas mula noong kasal sa tabing dagat ni na Lucas at Ashley, at tila kahapon lang nang mangyari ang lahat. Ang dating tahimik na buhanginan kung saan sila nagpalitan ng pangako, ay muli nilang binalikan ngayon kasama si Liam, na ngayon 7 taong gulang na at masigla at palangiti, at kasing talino ng kanyang ama. Ang hangin ay banayad, at ang alon ay tila humahalik sa dalampasigan habang naglalakad silang tatlo, magkahawak kamay. Ma, pa, dito po ba kayo unang nagkita? Tanong ni Liam sabay turo sa dagat. Ngumiti si Lucas at bahagyang natawa. Hindi anak, kundi sa mansyon, pero hindi ganon ka-sweet nung una. Biro niya, napatawa si Ashley. Sweet? Naku anak, nung una niyang makilala si mama mo, halos araw-araw kaming nag-aasaran. Boss siya tapos ako yung kasambahay na laging tinatirayan. Pero kahit ganun, sabat ni Lucas habang nakangiti. Doon ko rin napagtanto na siya pala ang babaeng magpapabago sa buhay ko. Umupo silang tatlo sa buhangin habang pinagmamasdan ni Ashley ang paglubog ng araw. Napahawak siya sa dibdib, sa bahaging minsang puno ng sakit, pero ngayon ay puno ng kapayapaan. Hindi niya akalaing ang lalaking dating dahilan ng kanyang luha ay siya ring magbibigay ng pinakamagandang dahilan para ngumiti araw-araw.